Yo, what's up? Magandang hapon mga idol. Alright. So time check pala tayo is 1:30 ng hapon mga idol. So tuloy-tuloy po ang pamimigay ng tulong ng GMR Team Anda dito sa Anda Pangasinan mga idol, no? So ito na po, may panglima na po tayong gaganapin na charity event. So sa vlog na to ay hindi pala tayo dito sa Carot, kundi yun papunta po tayo ng Roxas, pero mismo sa bayan din ng Anda. So Barangay Roxas po. So may nabigyan po ulit ng opportunity na makapag charity event. So napakagandang balita to dahil dalawa po sila mga idol, si Ma'am Elsie saka si Ma'am Chichi. So nagsabay na po sila para minsanan. So ito po ay magkapatid po sila. So mas marami po yung nabibigyan ng tulong dahil dalawa po yung magpapa-charity po ngayon. So yun po yung pupuntahan natin ngayon, no, mga idol. At on the way na pala kami. Kasama ko pala si Mrs., no. At grabe, parang malilate na naman yata kami. So yun mga idol, no, andito na si Mrs. kaya palis na rin kami. So update na lang tayo mamaya mga idol pag dating natin sa may venue kung saan gaganapin yung charity. Shoutout ko nga pala si Uncle. Shoutout ang Purdos. Ande. Para makita nila doon. Sandy. Ang ganda naman yan. Laki. Laki niya. So, nagpagawa pala sila ng bagong tarpaulin, ha. Ay, ang ganda nito. Ang ganda nito. Ganito rin yata yung sayo. Hindi, mas malaki. Maganda to. Ikaw, magpa-champ. Depende kasi ang inaano niya sa Alright mga idol, no, so dito na pala tayo sa mga kasama natin, si Ate Glenn, si Ma'am Luisa, si Ma'am Lale, si Ma'am Kano, si Ma'am Sami, si Ma'am Elsie pala. So sila pala yung mga makakasama natin mga idol, no. Tapos si Kon pala, sama siya. Alright mga idol, no, so naghahanda na yung mga kasamahan natin para mapuntahan natin yung sa may Barangay Roxas. So dito pala yung meeting place namin sa bahay nila Ma'am Elsie. At makita nyo, busy sila mga idol. Pero dito muna ako sa silong kasi mainit dun. Alright mga idol, no, so update tayo mamaya. Bablog pa ako eh. Alright mga idol, no, so update tayo mamaya pagdating natin sa Barangay Roxas mga idol, no. Alright mga idol, no, so nandito na tayo sa may Barangay Roxas. At andito na po yung mga mabibigyan ng tulong na galing sa GMR. So hindi pa po nagsisimula. So dito pala kami sa lugar ni Madam Chichi. Ayun, madilim nga. Ay Madam Chichi po tong lugar na to mga idol, no. So magkapatid po pala sila ni Madam Elsie. So muli po, magandang hapon po sa inyong lahat. So siguro po kayo ay nagtataka kung bakit meron pong ganitong event. Ito po ay charity event ni Madam Elsie at saka ni Madam Cherry. So ito pong event na to ay galing po sa charity ng GMR. Kung makikita nyo po, di ba yung mga sticker na ito na nakadikit dyan, galing po sa GMR. Ito pong GMR na ito ay isang kumpanya na kung saan
kami pong lahat, kami po na mga kasama ko ay mga empleyado po. Online job po ito. At ngayon po ay nakabuo sila ng charity dahil sa sipag at tiyaga ng magkapatid na si Elsie at saka si Madam Cheche po. Na-meet po nila yung requirements para makapag-conduct po ng charity. At ngayon po, kayo po yung napili nilang mga beneficiaries po nila. So, bali kay Madam Cheche, namili po siya ng 20 po na beneficiaries niya at ganun din po kay Madam Elsie. So, kung meron po kayong mga katanungan pa po tungkol sa GMAT, pwede po kayong magtanong po sa kanila, ganon, kasi hindi na po namin i-elaborate lahat yung tungkol dito. Para po makapag-proceed tayo agad sa giving po ng mga ipamimigay po nila kasi siguro po meron sa inyo mga busy rin po, ganon. So, once again po, palakpakan po natin si Madam Cherry at saka si Madam Elsie. Si Madam Luisa po pala, siya yung pinaka-superior po namin. Siya po yung nakatuklas nito online. So, kami po ay mga invites niya. Siya po yung pinaka-superior. Siya yung pinagmulan ng GMR na to. Siya yung nakadiscover sa internet. Diba? Lahat naman na po ngayon. Internet na po lahat. So, siya po yung aming superior. So, ito po, kumikita po kami dito sa pamamagitan ng panonood lang po ng mga videos at pagre-rate lang po. At nadadagdagan po yung kita namin pagka may mga nai-invite pa po kami, ganon. Kasi may mga commission din po. Pero, Sige. pero baka po nagtatanong kayo or nasa isip ninyo na kaya kami nagbibigay nito kasi gusto namin kayong imbitahin. Hindi po ganon. Kami po, kaya po namin ginawa ito kasi ito po yung isa sa hangarin ni GMR. Ano ba si GMR? Yan ang madalas na tanong nila. Lahat ng nakakausap namin, bakit GMR? Ano ang ibig sabihin? Ang GMR po, siya po yung pinaka-head ng company na ito. Siya po yung may-ari. Siya po si Gary M. Reynolds. Na galing pa po siya sa USA, Colorado. At naki-coordinate po siya dito sa Pilipinas dahil po sa kagustuhan niyang makatulong sa ating mga Pilipino. Kasi hindi naman po lingid sa ating lahat na isa ang Pilipino sa nangangailangan po ng trabaho. Ganun po. Kaya kung sakali man po na mag-join kayo, ikinagagalak po namin yun na makasama namin kayo sa company na ito at makakasama namin kayo sa mga ganitong event po. Bali, ang pundo po na ito na ibinigay sa amin na para naman sa inyo ay galing po sa kanila. Wala po kaming perang binibitawan dito. Kundi po, pinapadala po nila ito sa amin para po sa hangarin nila na mabigyan ng tulong yung mga nangangailangan po. Ganun lang. Meron pa kayo, team? Madam G, Baka may gusto nyo sabihin. sadyang masisipag lang po talaga itong magkapatid na magtrabaho online. Masipag po talaga sila, si Madam Elsie at saka, by the way po, sila po ay superior po nila ako pero naunahan pa nila kung makapagpa-charity event. Kung baka dapat mas mag-uuna sana ako sa kaso mas masipag po sila kaysa sa akin. Kaya mas nauna sila. Sige, kung wala na kayong idagdag, umpisa na po natin. Sino yung mama? Yung magkapatid na lang. Sino ba? Saan doon ba? Dito? Dito na dito. Sino ba yung mga yun? Hindi ko kilala. Thank you. Oh, yung mga dito lang. Dito kayo na alam sila lang. Dito na ako dadaan sa likod. Thank you. La, wag ka muna alis lang. Mag-picture pa tayo. Ito lang. Hindi mo na wag mo ng pangalanan kasi sila naman ang nandito. Ha? Lima muna. Lagi mag-picture po lagi. Picture daw, picture.
Picture ta mo laking. Ay. Ay, masakit tong pan ni tatay. Hindi. Ma'am, Elsie, paupuin na lang po natin. Hindi, wait lang, paupuin natin kaya masakit tong pan ni tatay. Upo na lang po, upo na lang po tayo tayo. Kuha naman siguro sa camera. Hindi siya makita dyan eh. Hindi siya makita pag natakpan. Dito na lang. Ah, dito na lang? Oo, dito na lang si tatay. Tayo upo na lang po kayo tayo para hindi po kayo mahirapan. Yan, upo na lang po kayo. Hindi nahirapan kasi si tatay masakit tong paa niya eh. Sinot, saya. Ilan ko, ayan. Ilan? Tay, sama na po kayo na. Sige po, sama na po kayo. Yan. Ako yung balastek ay limbag. 1, 2. Yun yung naiwan po. Tay. Sama na po kayo, tay. Yun. So, ang biligyan pala ni Ma'am Elsie sa kasi Ma'am Chichi is mga senior citizen tapos mga bata. So, inuna po namin itong mga senior citizen kasi para siyempre may ang tawag doon, siyempre yung iba hindi makapaglakad kagaya ni tatay kanina, no? Kaya di bali yung mga bata kasi malalakas pa yung mga bata. Kaya inuna po namin yung mga senior citizen. So, dalawa po yung kategory na nabigyan. Senior citizen po saka bata. Ito po sila, nanay, oh. The tatay. 1, 2, 3. Dapat natin sila ni. Oo. Bulat sila doon siyo. Ay, Wait. Isa pa. Mas malakas po. 1, 2, 3. Sige, kasi pa. 1, 2, 3. Alright mga idol, no? So ang susunod ay ang mga bata. naglista ako. Ganyan, gawin nito. Ibigay mo na kuya? Ah, sige lang. Dahil ka. Dito po tayo, aling dito po para makapagpa-picture. Ito na lang. Diyan na, dito lang. Tabi natin siya. Yan. Okay. Igay. Ilan na yan? Ilong. Tuwang-tuwa, oh. Lovely. Ay, 5 na. Mamaya. Yan, 5. Smile! Lovely. Ren. Jimwell. Muno. Tuwa yung mga bata, mga idol, oh. Yana. Saan si Yana? Yan, ah. Si Yumi. Tapos, 5 na silang tike. Nandito kaya. Alas na sobra. Kita ba si? Tiket nandito. 5 na to. Natakpan na yung kanya. Nakataas na, be. Si
Baray na. Baray na. Barayan na. Monmon. Kulot. Sikite. Bakit yun? Musa. Bakit mo? Melo. Chichi. Kasi. Ay, lima na ba? Wala. Dine, kaya ko tanda mo may lang. Si Disi. Isha. Isha. Wala na. Si Daling nga, proxy muna sila. Daling nga siya, si Kisha. Sila. Wala. Saka si ano, wait. Sino ni siya ito? Muna nabigay ni Naida. Nay, makikitabi lang po ako sa inyo, Nay, ah. Bisa inyo yan, ah. Pasalamat po ako sa nanay. Salamat po. Nakiupo lang ako eh. Basta yellow? Ilang taon na po kayo, Nay? Ilang taon na po kayo? Ay, data pa no? Ryla, it's Ryla. Tapos natin! Sa gitna. Dito na lang po dyan. Sino may bulpin? Uy, ma! Ah, di susi. Isa, dalawa, tatlo. Thank you, Leonor! Ang galing! Alright mga idol, no? So natapos din ang pamimigay. Tapos sila po lahat yung mga nabigyan ng GMR mga idol. Sila nanay, tatay, mga senior citizen po. Tapos yung mga bata. Ayan yung mga bata. School supplies naman po sa mga bata. Ayan. Para may magamit sila sa school. Para yung mga magulang hindi nabibili. At least may sariling gamit na yung mga bata. Yung mga may hawak Ayun, may pamirinda pa pala, oh. Bait naman nila Ma'am Elsie saka Ma'am Chichi. Wala ba akong pangalan dyan? Mamaya ka. Mamaya ka. Ano na takabot? Ano pa? Lahat na ba sila? May tinapay na? Hindi, kuya. Sobra na po. Alright mga idol, no? So natapos din yung pamimigay ng ang tawag dito, unting tulong sa mga senior citizen. So papauwi na po sila nanay. At ngayon ipapakita ko naman po sa inyo yung mga team ni Ma'am Elsie at ni Ma'am Chichi. Ayun. So ito po lahat yung team ni Ma'am Chichi sa ni Ma'am Elsie. Tapos pipicture tayo. Sandali. Ayan, okay na. 1, 2. Tapa. 1, 2. Para makita yung mga mukha nila. Ah, sige, sige. Pindot mo nga, Rod. 1, 2, 3. Isang video naman dyan. Salamat, Jim. Oo, sige na. Hindi, join na kayo Join sa na team kayo. namin. Join na kayo sa GMR, yun na lang. Hindi, sa team namin. Ano sasabihin yung tunay? Ano ba talaga? Join na kayo sa team. Join na kayo sa amin. Join our team now. English naman. Okay. Yun na lang sundin nyo. Wala na naman akong magagawa sa commander ko. Ano talaga? Okay. Ano ba? Ayan, ayan nakabidyo na. 1, 2, 3, go! Join our team now! Nakaka parang ang lulungkot. Ulit, ulit. Walang energy.
Parang may pumiyok pa eh. Paano na? Game na ba? Ah, sige nga, ulit. Eh, practice. 1, 2, 3, go! I'm Amanda. Yan. Magandang vlog to ah. Ulit. Ano na ba yun? Team Anda. Join our team now. Oh, sandali. Ano natin? Ulit. Sandali. Mag 1, 2, 3 ka na matawan daw ka na matawan. Hindi ko makita yung sinyal. Di paliwan na age. Hindi kayo matatapos dyan pag hindi nyo na perfect. Team Anda. Join our team now. Perfect. Oh. Alright mga idol, no? So dito na matatapos tong vlog natin at salamat po sa mga pumunta dito sa Barangay Rojas. So nagulat ako sa sobrang dami na pala ng nakasama sa GMR, no? Sa pangunguna po ng aming superior si Ma'am Luisa. Thank you po. So ilan na pala yung nandito? Ang dami, no? Nasa Grabe, nagulat ako. 100 members. Hindi, yung kanina. Yung kanina. Yung mga lahat tayo na magkakasama. Ilan lahat tayo ngayon? Kasi tayo galing sa kabilang barangay. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 7. Ito? 7 tayo. Diyan ang dami natin. Oo, iba pa yung Tapos tayo. dito. Oh. Iba pa yung sa team ko may 15 na. Di parang mahigit na Nasa 100 members. 100 members na. Coming. Wow, dami na. So, nagulat ako mga idol, no, gawa nga nung unang charity namin. Unang charity ng GMR. Ilan lang tayo noon? 5. 5 na. Yes. Tapos pangalawa 5 pa rin. 5 pa rin. Pangatlo, Doon tayo nadagdagan. doon nadagdagan naging 9 tayo. Sa Pero ngayon, pang-apat, wow, nag-boom. Tignan nyo naman kung gaano na karami ang nakasama sa GMR, no? Yan yung makikita mga idol na ang GMR hindi po scam dahil nag-grow po ang GMR. Dumadami po yung sumasama. Imalay natin sa mga nagsasabing scam, sa susunod na araw, magtatanong din yan kung paano sumama. Di ba? Kasama din namin kayo. Itong mukhang to, scammer. Manluloko lang to. Parang mali yung word na manglulupa. Di, pag... Wala pa akong may cheater. Ay, tama. Ay, kasama ko pala yung kabats ko. Siyempre, sponsor yan. Alright, so dito na matatapos mga idol yung vlog namin. Ingat po tayong lahat and God bless po. So, see you po sa next na charity event. Wala siyang money, so. Wala daw pira. Dumala ka naman. Lahat naman, walang pira. Ayaw ng tao, maraming dahilan. Yung nagpaya charity dun sa baba, kahapon, invite niya puro doon, ang dami. Si Shuni, hindi na ako chinachat. 12! Bala ko pa nga si Shuni sana. Hindi, ganitong ganito. Di ba Tapos may nag-post nag-member din ako? kahapon pagkatapos ng Nag-post event. ako, tapos nag-chat sa akin. Sinuruan ko siya. Kaso ang bakit hindi nila nilabas yung lamba? Sige, sama ko. Doon ba lagayan? Oo. Nakita ko ng picture. Ay, ikaw yung nagsilabas nila yung lambat nila doon sa amin. Ay, lambat na nila. Tapos sabihin ko na, sige, naranasan ko. Kaya nga sabi ko sa inyo, yung silang bato din. Kasi talaga naranasan. Nandun na sa team. Dapat pinalabas mo yung lambat ang laking hatak sana nun. Oo nga, hindi nakalabas yung lambat na nun. Oo nga, nakaano lang. Doon sa isip namin eh. Lambat yung binigay Sabi ko nga, Kaya kasama ba? sabi ko nga sa kanya, sumama sana ako. Sabi ko, di pinalabas ko sana yung lambat. Sabi ko, ang laking hatak nun ako nga. Oh, di nakasama ka rin. Alam mo anong title nito? GMR Marites Special. Marites Edition! Marites event. Ayun o, naka 3 minutes na nga kayo. Uy, don't mention the name. Uy,